Hi guys! Kasi birthday ko ngayon, maghahanap ako ng regalo ko. Maghanap ako ng regalo para sa sarili ko. Putya! Walang magbigay ng regalo, kaya ako na lang maghahanap ng regalo para sa sarili ko. Iyak na ako. Come on na, kaya mag-hello to everyone at ta. Come on. Hello! Basta magkay ka diyan. Basta kayo. Basta kay ka dong? Ha? Sige na. Hello everyone! Today mag-unboxing ako. So, mag-unboxing ako na Hero 9 GoPro. O, diba? Astig! Ito yung bago nila ngayon. Pero may isang bago pa talaga. Hero Max na siya. Pero ang mahal. Kaya ito lang yung kinuha ko. Oo. Hello! Mag-unboxing kami ng GoPro. Hero 9 Black. Okay, ito. So, ang taas ng hyper mode niya, guys. Hyper modes. Ang taas na ano niya, 3.0. So, open ko na, guys. Excited ako. Binili ito ng bakla ko kasi hindi pala. Ako pala yung bumili. Ako yung kumuha nito. Pero siya yung nagbayad. Kasi birthday ko. Ay, kinalimutan pa naman birthday ko. Kaninang umaga. Grabe yung galit ko talaga. Umabot na suntok. Umabot na ng buwan. Suntok hanggang buwan na yung galit ko kaninang umaga. Kasi kinalimutan niya yung birthday ko. Nag-drive pa siya ng 4 hours. Sa kanya nag-alala na birthday ko pala today. Na high blood ako. Kaya sabi niya, sige, birthday mo naman ngayon. Ako na magbabayad ng isa-shopping mo. Kasi usually, ako yung magbabayad sa shopping ko na sobrang mahal. Sabi niya, kunan mo yung pera mo sa bank account mo. Ngayon, sa kanya na. Siya na yung nagbabayad nito. Excited ako. Papinan natin to, guys. Tsaka, bumili na rin kami ng 128 gigabytes. Hindi kasi, pag bibili ka kasi nito, kailangan mo pang bumili nito. Ito, kaya ang dami. Saka kailangan mo pang bumili ng Excited na ako ma-open! Tada! Magic one! Teng teng teng. O, diba, astig? Ang cute! Ang tagal ko ng pinangarap nito, guys. Ngayon lang ako nakabili. Katagal-tagal kong pinangarap nito. Eto yung pwede na to, hindi na to, pwede na to, hindi like, sit down, kayo nag-video si Mami. Huh? You want, ano saan man? Cheese. Oo. You want cheese? Let's Camila. Come on, love. Come on. What happened? Come on. Wait lang, kayo na ako sa baby. You want a cheese? Makakitag Camila si cheese. Tanaw na ito ni Unsun ni. So, ito din yung platinum. I-open natin yung platinum. Sa store kasi nang binilihan namin, sabi nila bawal daw magkuha ng video. So, hindi kami nakapag-video kasi bawal doon sa loob. So, eto na, mag-unboxing na lang kami dito sa bahay.
cute, diba? Ang cute. O, diba? Ang cute. Ang cute niya, super. Akin na nanak. Maguba na nak. Wa pa nagamit na to, maguba na. Ito na yung mga sample na yun. Okay. Ito na yung stats na kailangan mo i-open. Paano mo siya i-assemble. Pang sports kasi siya. Sabi nila, pag GoPro, pang sports talaga. Underwater. Biliin ko sana yung camera na malaki. Sabi ko, super laki naman. Ito na lang. Underwater naman. O, diba? Cute. Chloe. Your favorite. Ali Chloe. Sticker. GoPro. GoPro. Ano nga pronounce best? Di ba kayo kabal mo pronounce? Ayun nga, GoPro. Tapos, bumili na rin kami ng microchips. Micro SD. Bumili na rin kami ng micro SD. Kasi hindi kasi siya kasali pag bibili ka ng camera. Kaya, eto na, binilihan ako ng bakla ko. Sabi niya, magpa-vlog ka na naman. Pam-vlog. Pam-vlog ko, guys. Sabi ko, hayaan mo na ako. Nawawala yung stress ko sa ko, pagba-vlog ko. Kaysa ikaw yung, siya yung parating inaaway ko pag na-stress ako. Kaya eto, buti na lang nakahanap ako ng pampawala ng stress ko. Eto. Favorite mo yan, no? Nara, si Chloe, yung isa. Isa, oh. GoPro. Ito ba ang video? Hindi ka makita. Sa ulo man na ni Mami. Tiha. Tiha, thank you. Thank you, nanak. Ato ba nga dito? Nag-video ko. Say hi to everyone. Buti na lang wala na kami masyadong kapitbahay dito. Say hi to everyone. Kaya na kami mga malalakas boses dito. Ang tigas ma-open. Oh. Gabi kagahi, bes! Ayaw sa ilong. Ayaw sa kuan. Sa agtang lang, anak. Na. Ayaw sa ilong kay mga tangtang na mo. Yung mga balahibo sa ilong. Ay, sa kanain mo. Ay, nara, na-open na! Tugkay kay gamay, manggod kaayo siya, guys. Gapi niya kagamay. Gabi niya kamay to. Ang cute niya. So, dito ko na lang ilagay. Buti na lang may itong GoPro. May lalagyanan na siya. Hindi ko na problemahin yung lalagyanan niya. So, ito na. Yung symbol ko na rin to. Tapos na ako guys. I-assemble ko na lang tumaya-maya. Kasi buksan natin to.
So, step 1, open. Dito sa kabila, tapos ay, gaya. Uy, ano na, open na. Gahi eh siya, pero na-open na siya. So, kani siya. May buko pala. Kailangan pa ba ni-open? Ano lang? So, napasok na siya, guys. So, ito na. Ang cute niya, in fairness. Tapos, ano nga natin? Ay! Tumunog na siya. Oh, ang cute! So, eto na, guys. Pang ano na siya. May camera na ako, diba? Bi? Saan yung pampindot nito? English. Okay. By using GoPro. I agree to terms you're using available. On. Okay, on na siya, guys. So, let's start. Ang ilalagay ko dito. Wait lang. Hindi ako marunong. Loka. Hindi marunong si Ox. Ang tigas. Ang tigas, mga beshi. Eto na, guys. Tapos ko na na-symbol. So, pwede na ito for biking and anything for adventure. Don't forget to like and subscribe to my channel. Have a nice and blessed day, guys. Bye! Have a nice and blessed day. Have a nice day, guys. And don't forget to...